Bluetooth mode. Low, Bluetooth. Low.
Kaya kang kanta na sa rin. Abuli na lang.
Live ba yan? ilang viewers mo? Page po ng simbahan. Hindi, ilan yung viewers niya? 45. Benging Diyos po, kay kayuman. Malamos naman po, king bisang bag, malimat ang ako sa taana at sa namin. Masayang kapiestanin kaninis dinisa, mapangamadin ang Santa Ana at inindong yung mali. Hindi po tamo po, bansak siya ng pamanindida rin kaya katamong Christmas tree. Ang puwang gayang pamasko, rin kaya katamong bisang bag. Etana po apigilan, ing papalapit, akapagmasosyal, king Aldona ang kapanganakan ng Gilo. Manalo na sanang iting naraptan tamo, makaragayang kabaldugan, ing pangasayang tamo, ing darang kapasakon. At nagpantagay po manahimik sa akin, balang magaling, ing panamunan ng kalingkuhan sa
Dakal pong salamat, Laudate Santa Mana. Ngayon po, pakiramdaman tayo, in mapilan na mano, ay pagkalob na po kaya katamo, hindi kaya katamong mayok, ang malugot, akura paroko, Reverendo Padre Jesus Vilayog Jr. Palakpakan tayo po. Maya pamingi po kay katangan. What a beautiful sight to behold niya po. Dapat na po ni kita tamong misa, abiyado tamong may prosesyon, at napapansin ko na ating tamong dadala na kandila. At syempre, dahil kandila na rin ni makasandila, these are little lights that we carry with us as we process. At ikiratamo pong pamaglakde, pamagprosesyon ni, katamo po kabut magtinintili, o ikatamo as a community bilang may parokya, doon ay maglakad tamo, magdalang kandila, kaya be ikiratamo intong Birhen. Nangyayari pagmasusyan tayo in the fiesta ni Immaculada Concepcion. Sobre na sabihan, ikiratamo pamagprosesyon, ikiratamo pamaglakde, kaya be tayo, in Maria, at dadala na katamo, sa sopa na katamo nilid, papunta into na sala. At ang nakaliwa, galing kayang kabubugtungan na yun na Jesus, insala na niyato. At so tamo po ngayon makatipon, kalaglan kong kapatid, bansaksihan, inikya katamong simpleng seremonyas, kipaman hindi, karening sulu, karikya katamong Christmas lights, ang papatikya katamo pong Christmas tree. Dahil pag nakala po kaya katamo na pusang na ni karalungduman, bunga na rin ngeliwang problema, kaguluhan kaya tikinyato, mamagas sa tamong pangulaman na manakit tamong sala at bayong pag-asa. O yan po pawaga na rin kaya katamong gagawang kaniting kabenya na hindi kalugan mong kapatid. Sana panamdaman tayo, kapag na rin sala, na misinjan po ito, presensya na rin tunay sala, alang liwa, during kikatamong Ginoong Jesucristo. So kaya kayong magbo, nakalasalamat, kaya kayong alam ang patugot na pamanyuporta at pakipasyan, kaya kayong maalala pagdebusyon, kikintong Birhen, at kaya katamong kapag nasan na maglakbeng abe-abe, papunta kinmeto nga parasan. Kaya kayong magbo, nakalasalamat, at tinapin natin, saksihan tao po, ining pamanyutida, yung kaya katamong sulu, kiniking parokya. Dapat salamat. Dakalong salamat, Among Jess. At yuta na po, Igpema Sentrum Gake, ng kaya katamong programa. The blessing and lighting of our church Christmas decorations. Ausan tayong pasibayo, Among Jess, ban panimunani in bendisyon, ding gayak, ding Pasko. Madalangin tayo. Yung Diyos, paramdam kayo ng liit tulad ng Paskong daratang, habang sa sadyang iya at pasalan, itingtanaman ang gayang Pasko, kaya tiking kami isang balong. Mananasan ang salara at sayang babye, maging tanda na ng tula, akakaplo karing puso. Mananasan ang ting sablang matutula, karating dayak, abitasada ing saya ni kaligtasan, at dadalaning upamat masusi, ikebay taning kuntong yung anak. Amiligtas kaya kami ikaralungguman ni kasalanan, ikapamilataning krus at anaman ng biye at sala. Mananasan ang reting gaya, amigani king santing, pawagan na kay kami ni Kristo, amak kalubye, pagketa ikapilanman, paboren mag-ari, ikaralungguman, karing pusuni. Ngunit makapagmulala ng salang Kristo, yang bumalot kay kami, kay kaban ng biyeni. Iti adwan ni ikapamilanan ng Kristo kinuni. Yan po ang Katagularing Parish Pastoral Council Executive Committee
di kaya katama pong Parish Finance Council, at di sa lang Chapel Pastoral Council Coordinators, ba nabayan tayo po yamo, kay Nikingarap, ba may na pong sinja, di kaya katama Christmas tree at ingayang kinyaramong isang buwan. Kasi bayo po ang katanong na po di Parish Pastoral Council Executive Committee, di kaya katamo pong Parish Finance Council, at di sa Rulang Chapel Pastoral Council Coordinators, ang munta po kayo naging ba na bayan niya po yamong kay pamanyindi, kareni po kaya katamong gayak pampasko din isang buwan. Kini po, abaya-baya mo pong mamilang. Bukanap 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1! Ngayon po, saksyan tala po rin kaya katamang Santa Ana Parish Youth Ministry para King Karelang Christmas Intermission Number. Palakpakan tala po. Tayo po, palakpakantala rin kinatamang Santa Ana Parish Youth Ministry.
Santa Ana Parish Youth Ministry. Bayo lang po mag-atin ng kahit pamasulit at tamang laudate sa Santa Ana. Ganyan niyo pong mangyayin ang pasalamatan, karigandang sinuporta ang pong kaliwan, ba't maging posibleng binagyan kay katamang Christmas decoration. Una po, pasalamatan tayo kay katamang ever supportive at magandang parish priest, Reverend Father Jesus Milano Jr., katuwarin kay katamang Parish Pastoral Council at Parish Finance Council. Pauli na po Mamong Jess at din kay katamang PPC at PMC. Kapabaruan po, panatinita mo pa mo po, karin kay katamang presto, at tinta mo pa po program. So, pasibayo po, mag-stay tamo pa mo po, at tinta mo pa po program. Takal po salamat. Pauli na pong among Jess at din kay katamang PPC at PMC. Ibalik niya pong pasibayo, iksala ng fasad, ampon ng kilog ng Bisamban Balema po. Makanan mo naman yung kaya katamang Christmas tree at yung kaya katamang Christmas decorations. Palakpakan tala po. Pasalamatan kaya naman po yung kaya katamang alkalde, ni Mayor Dinan Labong, at din bubuoging sangguniang bayan ng Santa Ana, king pamamiyan na po karing parol, aakakit niyo pong makasabit, karing bakod at arko ni kaya katamang patio. Dakal pong salamat. Palakpakan tala po. At katatawlian, pasalamatan tala po rin hanggang meni muna, di na kaya pong sinawag yung pamagkonsepto, pamanayos sa pong pamaglagay karing kaya katamang church lights, church Christmas decorations of Christmas tree. E then na kayo po banggitan tunggal-tunggal, yung kinuya na pong balang mablas, kaya kayong kagiwan, king pamagmasabalyo, king pisamban balay matwadari, apong Santa Ana, at apong San Joaquin. Palakpakan tala po. Tinurin po, kato kami po karin kaya kayong puso at katan mo naman na medaki itisakban para karin decors natin na talaga. Lumapit kami po kaya kayo po at tinakurin po kaya katamong Corsilio House. Dakan pong salamat. Ngayon po saksyan talang pasibayo rin laudate sangkang alam ba't mamihimig kapaskuan kaya katamo. Palakpakan tala po. Ano na kumukuti ang version nila dito?
Dakal pong salamat, Laudate, Santa Mana. Ngayon po, ang santayang Pesilayo, Labog Jess, bali pagkalog na po kay Matamo, Bendisyon. Inginuman tabi yung kayo. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto, ingiba, anak, at Espiritu Santo. Dakal kong dakal na salamat, kikya kayong pamisan metong, depo kanipin kaya katamong kapag masusyan. Thank you so much. Kausan nila po rin Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, and the Chapel Pastoral Council Coordinator, bahan mo po kayo naging-arap at nikapoto of tamo po. Kasi bago po, ting sablang bibilog kay Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, at ting sablang Chapel Pastoral Council Coordinators, agad na kayo pumunta kayo naging-arap na naging-katamong Christmas tree, bahan nikapoto of tamo po. Lakal po salamat. Next picture ko. Kasabay po, ang kami na po rin sablang bibilog yung Consejo Pastoral Kinatamang Parokya, yung Kinatamang po Parish Finance Council, yung sablang Chapel Pastoral Council Coordinators. Magtatamang po kayo ng karap ba, may kapoto of tamang po. Bakal po salamat.